Guys, pinagtan ko ng keycaps yung budget keyboard ko with this XVX Soft Silicone Jelly Keycaps. So, meron siyang 113 squeezy keys na parang typing on clouds. So, 113 compatible sa TKL o full-size keyboard. Pero wala siyang numpad ha. So, typing test time. So, squeeze, squeeze, squeeze. So, RGB lovers, check this out. The glow pa more parang mini light show sa desktop. Perfect sa pastel o aesthetic setup. So, kung gusto mo rin ito, ay ilalagay ko na lang ang link ito sa yellow basket. Ay lang.